Sabi na kong mauna to. Ako rin manggihapon. Dita. Kaya at. Uy, unsa ka? Unsa ka? Panglaba na dito, panghugas, kauban. Ha? Panglaba dito, pagkauban, panghugas, tamat. Tanga. Ito. Ito, klaro. Sabi na kong mauna to. Ako rin manggihapon. Dita. Kaya at. Dito, bro, mo ako. Saan dito dito? Hindi, klaro dito dito. Pagkaway, klaro. Apong hindi, ay. Kuha na yung silig da, panghugas na dito, di ganang hugasan. Kubi ka na human, sugo na ko. Pagkaway, klaro. Sus. Hindi, klaro. Ilawag na to. Klaro, ganyan, klaro. Pag mo ang hugas tayo, panguha na dito, pamilo. Kita na human. Hindi mo ko ano eh. Human. Binawag mo na to. Masam dito din. Buti klaro. Huwag na rin dito.